nandito po kami ngayon mga Manoy sa Moonwalk. Dito sa lugar namin. Nandito ngayon sila Sir Eddie. Saka sila Renalyn. Dito sila ngayon tutugtog. Nakasarapan na kami ngayon ng Moonwalk National High School.
Kalyeta ang bata. Saret, balik na kayo dito. Dito. So nandito po mga manay ang batang drummer dito sa Moonwalk. Ayan. Nandito sila ngayon. Nandito sila ngayon sa lugar namin sa Moonwalk. Ayan. So sinundo pa namin sila doon sa sa may terminal ng ng mga jeep. Ayan si Rian. There's Sir Eddie. Ayan po yung welcome to San Agustin. Ayan. Saka ito pong itong talipapan na to, malawak po itong talipapan na to. Yung diretso na yan, papuntang simbahan yan, St. Augustine Church. Tapos ito naman dito, papunta tong St. Francis. So, start na sila.
Dito ka umupo, oh, para malamig, oh. Nandito, malamig sa kwarto. Mo. Oh. Marunong ka mag-computer? O sige, mag-computer ka dyan. Buhayin mong computer. Yan. Kung papanoorin mo yung ano ko, dapat dito sa dito sa cellphone ko. Kasi diyan hindi pwedeng panoorin yung mga video ko na yan. Pag pinanood mo yan, bawal yun eh. Bawal. Ayan, diyan ka na lang manood. Yan yung Kitita Lens. Habang nag-ano ko computer yung inaanak ko, hindi ko muna yung niluluto ko. Kasama rin ako siyempre. Ayan. Ayun si Brian, si Yang. Yang! Tingin ka rito, kaway-kaway dyan. Ayan, okay. Bray, kaway-kaway! Kaway ka, Bray! Kulit talaga ng Bray ko. Talaga ano eh. Gusto niya talaga makipaglaro kay Yang eh. Kaya sige, maglaro kayong dalawa ni Ate Yang. At ayusin ko muna yung niluluto ko. Hello mga manoy, hello mga manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes Santo. At ang petsa po ay 2 ng Abril yan, April 2. So meron tayong mga shoutout ulit at saka yung update ulit sa channel ni Rian. Okay, so simulan natin. Sabi ni Ma'am Luz Biminda Elguera, at palagay ko nanay ito ni Pari Allen Elguera, nakalagay, daming tagahanga ni Batang Drummer Rian. Ingat kayo palagi Rian sa mga pinupuntahan nyong lugar. Pa-shoutout po kami dito sa La Poblacion Subdivision, Elguera family at Cielos family yan. Shoutout po sa family Poblacion at siyempre shoutout din po sa mali hindi pala family Poblacion, lugar pala yun, La Poblacion. Ayan, shoutout po sa Elguera family at siyempre sa Cielos family dyan po sa La Poblacion Subdivision. Ayan, maraming salamat po Ma'am Luz Biminda Elguera. Ayan, thank you. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, hello po, Kuya Hilbal, God bless you always. Ingat po kayo lagi kasi ang daming tao tapos wala pang mga face mask ang karamihan. Ingat lang po. Ayan, shoutout po. Okay, maraming salamat po, Ma'am Alicia Aguilar. Ayan, thank you po. At syempre, ingat din po kayo dyan sa inyo. Next, sabi naman ni Ma'am Ellen Magallanes, the best talaga si Idol Rian, walang kaduda-duda at maganda pa, di ba? Shoutout naman, syempre. Pareho sila maganda, yung dalawang batang drama pareho sila maganda. So, maraming salamat po Ma'am Ellen Magallanes. Yan, next. Sabi naman ni Dottie Jones, hello Tabi Sir Hilbal, salamat sa share video ni Rian. Diyos mabalos Tabi, Diyos mabalos man Tabi, Manay Dottie Jones. Yan, thank you po sa pagdalaw ulit dito sa channel ni Hilbal. Maraming salamat po at Diyos mabalos din. Yan, thank you. Next. Sabi naman ni Pare Hernan Porteo, yes pare, full support din tayo kay Ma'am Oday 2524 channel. Diyos mabalos Tabi, paring yan. Maraming salamat po paring Hernan Porteo at salamat sa mga suporta na lagi mga pinararating o pinagkakaloob sa akin din. Siyempre, papasalamatan ko yung mga suporta nyo dyan sa channel ni Uday 2524. Thank you sa mga susuporta at magsusubscribe po sa channel ni Uday 2524. Okay, next. Sabi naman ni Sir Rod Boser o Buiser, bro, kailan mag-live si Rian? Anong FB account ang gamit mo? Pa-shoutout Tito Rod ng Dubai at Cacao Family in Alaminos, Laguna. Yung mga taga Laguna pala. God bless sa inyo ni Rian. Full support kami. Yan, maraming salamat din po Sir Rod Bueser o Boser.
At syempre, shoutout po sa family Cacao ng Alaminos, Laguna. Yan. So, thank you po. Ang akin pong ay, FB account ay Virgilio Balyaran po. Virgilio Balyaran. Yun po yung ginagamit kong FB account. Yan po ang main FB account ko po. So, next. Sabi naman ni Sir Mahmoud Dato Manong, supportan din nyo ang channel ni Reynalyn Pagtalunan. Kawawa yung bata at sana masuportahan din nyo. Naawa ako sa bata na si Reynalyn Pagtalunan na kanyang channel pala. Maraming salamat po Sir Mahmoud Dato Manong. Alam niyo po talagang sinusuportahan po din namin yung channel ni Reynalyn. Actually, lagi ko yung pinupromote dito. Nag-focus lang muna ako ng todo dito kay Rian. Kasi alam ko, meron din pong may nagmamanage ng channel ni Reynalyn. Tinatanong ko kasi si Reynalyn kung sino nagmamanage ng channel niya, hindi niya naman sinasabi kung sino. Anyway, susuportan din naman natin yan na inaanak ko rin naman yan. So, rest assured po, susuportan ko din po yung aking inaanak. Maraming salamat po, Sir Mahmoud Dato Manong. Then, sabi naman ni Sir Ichongo, one like sa iyo, pare Hill. Yeah, maraming salamat pare Ichongo. Shout out. Ito magaling. Shout out. Shout out din sa iyo pare Ichongo. And thank you sa muli kang nadalaw dito sa channel ni Hilbal. Thank you ha. So yan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. So update tayo sa channel ni Rian. Actually, good news naman ngayon dahil nung binuksan ko po yung channel ulit ni Rian, may nakita na po akong pumasok na revenue. Meron siyang pumasok na revenue. Maliit pa nga lang. Siyempre, nag-uumpisa pa lang eh. So, continue lang po ang panunod sa kanyang mga videos, mga manay. At huwag niyo pong i-skip yung ads. Yung po ang importante doon. Yung mga patalastas na nakikita niyo, yung mga commercial na nakikita niyo sa mga video ni Rian, huwag niyo pong i-skip yan. Huwag niyo pong papatay o aalisin o i-skip. Dapat patapusin niyo po yun. Dahil pag pinapatapos niyo po yan, malaki pong magiging benepisyo niya para kay Rian. Diyan siya binabayaran ni YouTube. Pagka yung mga ads na kapaloob doon sa kanyang mga videos, hindi po ini-skip ng mga nanonood. Okay? So maraming salamat po, advance maraming salamat sa mga hindi po mag-i-skip sa mga ads ng pilian ng videos ni Rian. Okay? So continuous lang po ang panood sa mga videos ni Rian. Sa ngayon po kasi walang bagong may upload doon sa channel ni Rian. So naman ako kay Ma'am Emma na kung pwede mag-drum practice si Rian para merong mai-upload dun sa channel niya. Hindi ko lang alam kung kailan sila mag-drum practice. So siguro maya-maya ang may pa-upload ko lang dun sa channel ni Rian ay yung kanyang updates sa kanyang pag-aaral. Kasi nagsesend din sa akin ng video si Ma'am Giselle Kaasi, yung kanyang tutor sa kanyang pag-aaral. So yan lang po muna ang update para kay Rian. And then ipapakiusap ko ulit yung channel po ng aking si Uday 2524 mga manay, baka naman po pwede nating tulungan din na mapamonetize yung channel ni Uday 2524. Ayan. Nasa 539 pa lang po yung kanyang subscriber. So medyo malaki-laki pa. Ganon din, tulungan din po natin siya na mapalaki ang kanyang watch hour. Ayan. Sa ngayon po kasi hindi pa ako hindi pa nakakapag-upload ng sarili niya talagang videos si Uday kasi nga busy pa sila dun saka mahigpit dun sa kanilang lugar sa Germany. So siguro pagka medyo gumanda na rin yung panahon dun, yung sitwasyon dun sa kanilang lugar, makakapag-upload na siya ng mga videos niya. Okay? So supportahan po natin ang channel ni Uday 2524. So maraming salamat po mga manay. At muli, lagi rin ako nagpapasalamat sa aking mga viewers, sa aking mga supporters, sa aking mga subscriber lalo na, at syempre sa mga sponsors. Maraming salamat po sa inyong lahat mga manay. At muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel, lagi nagsasabi,
Kung may pagpalaan ng bawat isa sa atin, ating kung may kapal, bigyan ng pagpapala ng bawat isa, ingatan na lang ng ating mga kalusugan at kaisipan. At ingatan sa lahat ng oras ang bawat isa sa atin. Muli po, maraming salamat. God bless you and Diyos mabalos. Thank you po.